Hello guys, good morning. Welcome to another episode of UK Freebie Hunting. Freebie hunting. And as usual, I always do this stuff with my partner in crime. Look at her, and may isa pa dito. Yan. So ayun, andito po kami sa lugar kung saan ko pipikapin ng isang bagay, hindi naman para sa akin, para sa kapakanan ng ibang tao, ganon. Ganon guys, wag unahin ang sarili. Iba muna bago ang sarili. Actually, wala siya space sa bahay niya. Kaya. Kailangan din ng kasama ko sa trabaho. So ayun, pipikapin ko ngayon. Tara, napay natin yung gamit na yan. Dito muna kayong dalawa. Naka-ready na yun, oh. So andito ako ngayon. So hanapin ko na lang yung lugar kung sa bahay kung saan yung gamit. Actually, it's a computer chair. O sige, isi-spill ko na lang yung gamit na yan. Andito siya eh. Kailangan hanapin ko lang yung bahay ha. I'll be right back guys. Hi, so andito ako. I'm gonna look for the house. The house flat number 8. Okay. Let's check, okay? Okay. Let's find it. Dito na ako sa lugar kung saan yung kukunin. We'll see. Flat. Dito number 8. Number 8. Number 8. Okay. Let's see with the second floor. Number 8. Flat number 8. What? Nahirapan akong hanapin. Ano ba yan? 16? Baka nasa baba. Nahirapan akong hanapin, guys. What the heck? Baka dito. 7 and 8. Ay, I'm sorry. Yes. I was just going to for you. Okay. How are you doing? Yeah, I'm fine, thank you. Okay. Well, thank you so much for this. Actually, this is for me. This is for my colleague. Oh, is it? So yeah, I'm just picking it up for her. I said thank you so much. You're welcome. Bye. Thank you. Bye. Dito po siya, guys. Look at that. Very poshy. Very poshy. So, ayan, pipikapin ko muna patungo sa car. So, I'll be right back. So, hello guys. Ayun na po. Nakuha ko na po yung chair. Sabi nila, maganda pa. Guys, sobrang ganda! So, ayun po. Yun lang po yung videos para sa episode na to. Maraming salamat po sa mga backup ko. Mga backup singers. So, hanggang sa muli nating pakikita mga kaibigan. At huwag pong kalimutan na mag-follow sa page. Maawa na po. Sa true guys, Okay. follow Okay. and send stars please. Yeah. Okay, salamat guys. Bye. Bye muna kayo dyan. Bye guys! Hoy, bye. Until the next hunting. Okay. Peace out. Basta wag mo, kapag kasi lilipat ako, kailangan kukunin ko lang ng mga iniwan nila dito. Ay, saan ba ito galing? Dito yan. Dito? Yung table ni Chester na brown. Sa akin. Yun din. Lang na ipapark. Kukunin.